Hi! Welcome to Queen's Kitchen! So for today, magluluto po tayo ng ginisang burong mustasa na very famous dito sa Pampanga. So meron po tayong burong mustasa dito. So ito po, narinis ko na siya and nakat ko na rin po siya. So yan po yung kinuha ko, yung hindi masyadong buro para may texture. Okay, cooking oil, luya, sibuyas, bawang, itlog, seasoning optional, and then meron po tayong paminta at kamatis. So let's start cooking po. So mag-start po tayo maglagay ng ating cooking oil. By the way, lahat po ng ingredients, measurement, costing nasa description box below po para ma-check nyo later. Okay? So yan po, painitin ko lang po yung pan para po mamaya mabilis po ang ating pagsusutay. Okay? So, pag mainit na po yung ating pan, pwede na po nating lagay yung ating sibuyas. Okay. So, by the way, hindi ko po siya iba-brown o yung medyo sunog-sunog. So, sweating po yung gagamitin kong process. Yun po yung pagluluto sa mga gulay o sa mga sangkap ng dahan-dahan para lumabas yung flavor and aroma. So, ayoko po yung nagda-dark siya o nag-iba yung kulay kasi nag-iba rin po yung lasa. Pumapait. So, nilagay ko po yung bawang and then luya. So, nasa inyo na po yung kung mauna yung sibuyas o yung bawang. So, iba-iba po yung way natin ng pagluluto. Pero inuna ko po yung sibuyas, then bawang and luya. And then yung pong kamatis. By the way, 10 pesos po nabili yung kamatis. Medyo mahal po ata ngayon yung kamatis. Yung po nabili ko, 3 pieces small size, 10 pesos po. Pwede lang pong bawasan kung namamahalan po kayo doon. And then, nilagay ko na po yung paminta and yung ating seasoning. So, kung ayaw nyo po ng seasoning kasi sinasabi nga po ng iba hindi siya healthy, so pwede naman po natin siyang alisin. Palitan po natin ng fish sauce or yung sea salt or asin. So, nasa inyo naman po yun. So, wala pong problema doon. And di naman po natin siya kailangan lagyan ng maraming asin o ng patis or seasoning kasi medyo maalat-alat na rin po yung ating buro. So, nilagyan ko po siya ngayon ng tubig, 1 kutsara para mas madali pong maluto ang ating kamatis. Okay? And then, yan po, nakita nyo na dinudurog ko po yung kamatis para lumabas yung kanyang flavor. Okay? Ilalagay ko na po yung burong mustasa. Katulad ng sinabi ko po kanina, 20 pesos per pack po yan nakalagay sa plastic ng yellow with yung tubig niya. So, yan pong binili ko, 5 piraso, 100, 20 each. So, nilinis ko po siya, hinugasan ng 3 beses, and then in-strain ko, and then hiniwa ko sa medyo maliliit na pieces. Di naman po sobrang liit. Yung chewable, di madali po siyang manguya. And then, naglagay po ako ng 2 kutsarang tubig again para mas madali pong maluto yung ating gulay. So, no need na i-blanch po to kasi buro na siya. In the same time, no need na i-overcook kasi po iba pa rin yung gulay pag meron pa rin texture. Mas nag-i-stay po yung vitamins niya. Diba? So, yan po. Okay na po siya niyan maya-maya. Ilalagay ko po yung ating scrambled egg. So, haluin ko lang po siya. Sandali lang po to. Madaling-madali. Mga beginners po sa pagluluto, kayang-kayang gawin. Okay? And then, ayun na po yung egg. Ilalagay ko na po siya. At ihinaan ko po yung apoy para hindi po siya madaling masunog yung itlog. Okay? So ngayon po, importante na maluto mabuti yung ating itlog. Kasi as we know, meron pong bakterya na galing sa itlog at sa manok, which is salmonella. So hindi po yun maganda sa ating katawan. So maganda po na maluluto siyang mabuti. So lutuin po natin siyang mabuti, halu-haluin lang po para maluto, tsaka hindi po siya dumikit sa pan. Lalo na kung yung gamit yung katulad ng sa akin, hindi po siya non-stick. So alalayan po natin siya para hindi dumikit, hindi masunog. Okay? So, ngayon po, lahat po ng mga ipopost ko ng video, sunod-sunod po niyan, lahat po yun mga healthy na food at mura. Kasi alam naman po natin na ngayon na lahat ng mga nanay nagtitipid dahil mahal po ang bilihin, mahal ang pork, mahal lahat. So, kailangan madiskarte sa kusina. So, yun po yung mga ipopost ko soon na mga dishes, yung mga simple na dishes pero masarap at mura. Okay? So, sunod-sunod po yan. So, please subscribe and like, share. Kung may mga gusto po kayo sa mga videos na pinopost namin. So, yan po. Pinif ko lang po siya ulit o hinalo ulit para maluto ng buting itlog. Okay?
And then later, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko siya plating. So importante pa rin po na piniplating natin yung mga food kahit sa bahay lang para naman kahit mura naman po yung pagkain. Ganahan kumain yung mga anak natin o yung pamilya natin. Hindi po nakakatamad tignan, di ba? Minsan kasi pag nasa bahay, hindi na piniplating eh. Pero maganda po naka-plate. So yan po, almost done na po to niyan. So, ipapakita ko po paano ako pinating. By the way, yung Gigi po na nabili ko is it's 6 pieces po yun, 6 na piraso, 80 pesos sa palengke. So, makakabili po kayo ng ganito burong mustasa sa palengke Pangpang and dito sa Angeles. Okay? So, yan po, almost done. So, ito po yung finished product and ito po yung plating. So, I hope you